check nyo lang sa huling video na ito, pakita ko sa inyo yung wiring diagram nito, yung kabuuhang koneksyon para mapagana natin itong makina gamit lang ang 4-pin CDI at saka voltage regulator o rectifier. Yun lang ang ating kailangan kahit walang battery. Yan, walang battery. Ito lang dalawa ang kailangan natin para mapaandar natin itong motor. Check nyo lang yung wiring diagram nasa huling video na ito.